Magandang araw po. Welcome to my channel. Ito po ang aking recipe ng ube halaya. Linisin at pakuluan ang 2 kilong ube. Matapos kumulo, palamigin, balatan at gagarin. Ihanda ang mga sangkap. 2 cans of condensed milk, 2 cans of evaporated milk, 1 butter, and a cup of sugar. Paghaluin ang gatas na malabnaw at asukal. Pagkatapos ay unti-unting isama ang nadurog na ube. Kasama ang gatas na malapot. Maluing mabuti at itabi. Lusawin ang mantikilya sa mainit na kawa. Isunod ang nahalong mga sangkap. Maaari mong salin upang matiyak na wala ng buo. Haluin mabuti. Maghanda ng mga sangkap panlasa at pangkulay ube. Ihalo ang flavor extract at food color. Ituloy-tuloy lang ang paghalo hanggang lumapot. Hinaan ang kalan kapag malapot na. Kailangan ng tiyaga sa paghahalo sa recipe na ito. Palamigin at isatin sa inyong sisidlan. Handa na pong ipagbili. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.